what's up? Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong video mga kalabarkada. At sa episode pala na to ay inonotice lang natin yung isang nag-comment sa vlog natin, no, about kay Honda Supremo dito kay Raptor. Nais ko lang sagutin yung comment niya. So bali ito pala yung comment niya mga kalabarkada. 4 speed lang ang Kawasaki Barako Fi, pero katumbas yon ng 5 speed ang takbo. So meaning 5 speed yung takbo ng gear up ni Raptor o Honda Supremo, pero katumbas lang nun ay ang 4 speed ng Kawasaki Barako Fi. So ito lang sir, sasagutin ko lang yung sinabi mo. Papakita muna natin yung specs pala ng mga bawat isa, specs ni Supremo sa ni Barako. Pero bago natin simulan yon, nais ko munang humingi ng kunting lambing sa inyo, sa lahat po ng nakakapanood. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, sana ay mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, at huwag pong kalimutang i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin. So ngayon, wala tayong biyahe, kaya ito yung nakita ko. Nagbasa-basa ako ng mga comment, kaya nakita ko tong comment na sir eh. So magsisimula tayo sa expect ng bawat isa, no? So nag-search talaga ako sa Google sa specs ng Barako at sa Honda Supremo. So unahin natin yung Barako Fi. So ang Barako Fi pala ay 4-stroke, tapos fuel injected na siya, so Fi siya. Tapos 177cc yung kanyang engine displacement. So dun pa lang makikita nyo na malayo yung agwat, dahil dito sa specs ng Honda Supremo ay yung engine displacement niya ay 150cc. Same sila na 4-stroke, at ang Honda Supremo pala ay carb type. So dun pa lang sir, ito na, sasagutin ko na yung sinabi mo. Sa engine displacement pa lang, talong-talo na talaga itong si Supremo, dahil 77cc yung difference nilang dalawa, diba? Kaya yung 4 speed talaga ng Kawasaki Barako ay magiging katumbas na talaga yung 5 speed ng Honda Supremo, o mas malakas pa yung kayang takbuhin na ilalayo niya pag nagkaharap tong dalawang to, Kawasaki Barako at Honda Supremo. Pero para sa akin, wala namang brand wars na mangyayari, gawa nga nung syempre dun pa lang sa specs ng Kawasaki makikita mo na napakalayo, di ba? At saka sa power ng third power ng Barako, kasi ang Honda Supremo nasa 11,000 max RPM, samantalang yung Kawasaki Barako nasa 13,000 max RPM. So doon ang layo, di ba? Tapos doon mo na lang makikita sa engine displacement, napakalaki ng lamang talaga ng Barako. So sir, huwag mong ikukumpara yung Barako Fi sa Honda Supremo, dahil alam mo rin sa sarili mo na 177cc ang Barako Fi. Diba? So napapatawa na lang ako, gawa nung siyempre 150cc lang to, ilalaban mo ba naman sa 150cc? Siyempre mas malakas nga talaga ang Barako Fi. Dahil kung titignan mo na lang, no,
Ano ba naman ang binatbat ng 150cc sa 177cc? Di ba? Pero try natin kasi nakapag-try na ako ng Barako na 175cc. Barako 2 yata yun, o Barako 2 sa akyatan. Hindi rin nagpapatalo to. Laging pag umuwi kami, laging karagado to. Pag nagsasakada kami galing sa Alaminos, may nakasabayan ako na Kawasaki Barako. So, halos parehas lang sa akyatan, hindi nagkakatalo to. Tapos hindi pa napapalitan ng sprocket nito. Meaning talaga may lakas din ng Honda Supremo. Paano pag same sila na 150cc? Sir, o diba? Tignan natin. Doon tayo magkakatalo kung parehas lang 150cc. Pero yun lang, siyempre alam natin na ang Barako talaga pang karagahan talaga. Yun talaga yung naka-design na para sa Honda Barako, pang karagahan talaga siya ng mga pang tricycle talaga. Pero siyempre nasa sa atin naman kung ano yung nagugustuhan natin na motor. Kasi may nagko-comment din sa akin ng CT150 Kawasaki, yung Rossi na 155 din yata yun. Tapos siyempre Honda Supremo. Nasa sa inyo naman kung ano yung gusto nyong bilhin na motor. Gaya ng lagi kong sinasabi, wala tayong brand wise na mangyayari. Nasa sa inyo kung ano yung gusto nyong brand ng motor, kung ano yung nasa puso nyo na talagang yun talaga yung gusto nyong motor. Dahil ito, ang tagal na namin pinangarap ni Mrs. to na mabili Honda Supremo. Nagmula nung first gen pa lang ang Honda Supremo, talagang nagustuhan na namin to. Gawa nga nung siyempre may balak nga kasi kaming magnegosyo, kaya ito talaga yung pinangarap namin. Matagal namin pinag-ipunan to. So kay sir talaga na nagsasabi na katumbas ng 4 speed yung 5 speed ng Honda Supremo. Aminado ako. Hindi ako magsasabi na ay ganito, ganyan, kasi mas malakas ganito, mas malakas ganyan. Aminado ako. Dahil sa engine displacement pa lang talagang napakalayo na ng agwat. So yun lang yung vlog natin mga kalabarkada, no? Dahil gusto ko lang sagutin yung tanong ni sir na yun nga, pinagkukumpara na yung dalawa. Kaya sinagot ko, pinagkumpara ko rin yung specs kasi dun talaga yung sagot nun. Sana na ipaliwanag ko ng maayos sa'yo sir. So hindi ko nababangkitin yung pangalan para naman may respeto tayo sa mga viewers saka subscribers natin. Yun lang mga kalabarkada na. So para sa akin pa rin ay okay na ako dito sa Honda Supremo. Hindi na ako maghahanap ng ganito na mas malakas si ganyan, na mas may hatak si ganyan, mas matipid si ganyan. Kasi okay na ako dito, kaya alagang-alaga ko to. Kasi yun talaga ang gusto kong motor. Alright mga kalabarkada. So see you po sa next na vlog natin.